Hello guys! Good afternoon. Good morning pa pala. Sorry. Good morning. Pasensya na ha. Nawala na naman ako guys. Sa sobrang dami kong ginagawa. So, ayun, nag-update lang ako kasi lilipat na tayo. And actually, this is ito yung bahay na, pinakaunang bahay na tinirhan namin nung transfer kami dito sa subdivision. So, ito sa auntie ko pa rin to. So, ayan, sobrang kalat guys. Yung last na nag-rent dito talagang sobrang dumi. Hindi talaga sila naglinis dito guys. So, yun yung gagawin namin ni Papa today is maglilinis kami dito ng ang init. Tagaktak yung pawis ko. So, malilinis kami ngayon dito guys. Siyempre, lilinisin natin lahat. So, ayan siya. So, naalala nyo to. So, mga dati ko pang subscribers. So, ayan. Ito yung dati nating tinirhan. Kasi si yung auntie ko kasi gusto niyang kasi yung last na nag-rent dito, 32,000 yung naging utang nila sa bahay na to. Hindi ba silang bayad? So, parang si auntie, gusto niya kami yung tumira dito. So, dito na lang kami kasi mas maluwag dito guys. Kasi si Hagrid linda siya ng kanyang kwarto. So, tingnan nyo. Tingnan nyo yan. Diba? Yun yung loob. Ang kalat. And then, dito yan yung kusina. Nalala nyo? Yung kusina. So, sa kusina naman, ipapagawa namin yung etong sink. Kasi yung tubig. Tapos, ito yung sa ibabaw. Naalala nyo din yung umiyak ako. Kasi tumulo yan. So, yan. So, dami namin lilinisin, guys. And magtatawag kami ng bata mamaya para maghakot kasi marami din dun sa labas mga basura. So yan. So nakakamiss din itong bahay na ito. So yung labas guys, tignan nyo. Yung labas sobrang kalat. Diba? The only problem lang dito guys is yung kapitbahay namin kasi dati wala kaming kapitbahay diba? Dito na side. So ngayon meron na ang baho ng kanilang aso. Sobrang laki ng aso nila. Parang Malinois, Belgian Malinois. Sobrang laki talaga. Ang baho talaga. Pasok dito lahat sa bahay. So, ang namin is ipasemento yung gilid. Tapos pag pamasok talaga yung kakausapin ko na lang muna yung may-ari na kasi sobrang baho talaga. Yung kabilang side din na sadya na hinanago yung boses ko kasi baka marinig tayo. Yung kabilang kapitbahay nagrereklamo din kasi talaga siya. Kasi diba yung ihi ng aso talaga mabaho talaga siya. Pag hindi siya nalinisan ng maayos, kailangan nagzozonrox ka talaga. Kasi dapat si Chuchay dati nagzozonrox talaga. Kasi si Chuchay train siya na sa labas talaga siya umiihi before. And ngayon, wala naman kaming aso. Sa magtatanong pa lang nasa si Chuchay, nasa siya? Nasa father-in-law ko siya. So, kahit namatay na si Papa, yung father-in-law ko, nandun pa rin. Nandun pa rin. Kasi, napamahal sa kanila yung aso. So, yun. So, nandun si Chuchay. And yan, mga basura. Kunin natin yan mamaya. Ayan guys, hello. So ayan, medyo malinis na, diba? Medyo malinis na siya. Then na part, nilinis ko na rin dito. Yung CR lang, hindi ko pa nalinis guys. So ayan. Binarisan ko lang. Dito din. So. Dito na part. Ayan. Nilinis ko na. Nilagyan ni Papa ng kortina. Pero bibili ako ng bagong kortina guys. Pero alala yung kortina itong tagal na nito. Bagay ito ng subscriber sa akin. So, ayan, buhay pa po siya. Yan yung amin talagang gamit na kortina. So, ayan. Nilinis ko na, nagwalis na ako, ganyan. Ang labas na lang. So, yung iba, hinakot ni Papa dun sa, papunta dun sa bahay na titira namin dati. Ngayon, kasi bawal magtapon ng basura. So, dun muna namin stock sa bahay. So, every Friday kasi yung basura. So,
So, yan. I'm so excited. Yan siya, guys. Diba? At least, medyo malinis-linis na siya compared sa kanina, diba? So, mag-ano na lang to. Imamap yung floor. So, ayan. Si Papa, busy dito. Sila yung naghakot. Sila ang dalawa ni Hagrid. Sige na. So, ayan guys, medyo natapos na. Si Papa ang nagluto ng aming lunch today. Tapos, nilinis lang namin yung labas. Kasi kami dalawa ni Hagrid. Alam niyo yung feeling na parang you feel at home dito sa bahay na to. Hindi ko alam bakit. Pero I really feel at home. And, dito si Hagrid, nag-ano siya, naghapon. Ayaw, nag-isa ka ang chinilas. So, ayun. Feel at home ako dito, guys. I don't know why. And, sabi ko nga kahagri, ipagdasal mo nilang naibenta sa atin itong bahay. No? Pero, ayun. Pag will ni Lord, yun naman yung will ni Lord, diba? Pero, ayun. Natatawa lang ako kanina kasi dyan sa may green. At saka, yan sa ibabaw. Kasi dati, inano yan ni Hagrid, inaabot niya, hindi niya maabot. Ngayon kasi naaabot na niya. So, meron siya mga memories dito sa bahay talaga madami. At saka yung green, may mga nakasulat kasi, may nag-drawing siya before nung bata pa siya. So, may mga drawing pa siya dyan na until now nandyan pa rin. So, yung mga ano ba, yung mga memories, bring back memories. So, ayan. So, marami kaming mga memories talaga dito sa bahay na to, guys. And, parang I really feel talaga, parang at home ako sa bahay na to. And, hindi naman talaga sana kami dito, pero yung auntie ko, mas, niya na kami yung tumira ulit dito. And, habang nag-iipon pa kami ng pamili ng anong bahay. So, syempre kulang pa ating pera. So, mag-ipon, magkakayod muna tayo, guys, no? Kasi, hindi kami nagmamadaling magkabahay talaga. Kung makakabili man, hindi namin, siguro parerentahan lang. Ganun. Pero, yun, mga plano pa lang yan, guys. Pero, dito kasi, mag-ano kami dito, guys. Meron kaming tindahan dito. Kasi si Papa, di ba, nandun siya sa, basta namin sinabi ko, si Hagrid kasi. So, ayun. Ano ba sinabi ko? So, yun. May tindahan kami dito. Titindahan kami dyan. Parang pang-support lang kay Papa. Siyempre, merong mga gastusin sa school ni Hagrid. And, marami talagang gastusin, guys. At saka, yung mga laro niya sa basketball, yung iba malalaki yung binabayaran talaga namin dun. So, parang protection lang din doon sa aming tindahan na hindi talaga siya talagang solo lang na magpo-provide for us. So, yun. Yung mga extra-extra lang naman yun. Yung kailangan kong magsipag dito. At saka dito kasi mas maraming tao. Compared doon sa bahay namin, medyo wala kasi masyadong nakatira doon. Doon na malapit ka sa basketball court, hindi siya ganun talaga karaming tao. Compared dito, na marami talagang halos dumadaan talaga dito. So, yun din yung advantage. Kaya dito din kami Tsaka yung rent namin din, maliit lang. Kung ano yung rent namin before, yun lang din yung pinarent ni auntie sa amin, yung auntie ko. Yun lang din yung pinarent niya, yung price. Ngayon, Hagrid, So, yun. Masaya ako. Masaya talaga ako. Si Papa din, masaya din siya. So, lang kami, naghingi ako ng 1 week na pero babayaran namin yung ilang days namin na magsistay doon while
naghahakot pa, and also lilinisin pa namin yun. So, babayaran namin yun per day. So, pero actually, ayan na, ano naman, yung kusina nga, ano na, namap na ni Papa. Kasi mamaya yung magtatrabaho, diyan sa gripo, sa sink, at saka dito, sa ano, magsisemento, mamaya, one day lang, mabilis lang yung magawa yan. So, bukas is Sunday, hindi din kami kasi mag-church kami, tapos may atinan kami na kasal. So, medyo busy kami. And yun. So, yun lang. Yun lang, guys. I'm so happy. Pero mamaya daw, sabi ni Papa, dadalhin na dito yung dining table namin. And, ano naman, pwede naman kami lumipat talaga kaagad. At saka konti lang yung gamit namin, guys. Hindi naman ganun kadami. So, konti lang talaga. So, yun.